Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na. Sa bright light sumama. Isang paniniwala. Sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9 Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Bright FM. Friends tayo. Sa 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM Friends tayo. Ang sabi ng Ginoo, dinanda kayong bayong puso at ibili keke kayo ing bayong espiritu at gawanda kayong mapaminto karing kanakong tuntunan. Makiramdam, magyabe at maglakbe king miyayaliwan tema, kwento, awos at galon ng banal espiritu, ketikin programang Metanoia, Metinuya, bayong puso, bayong espiritu. Mayap binging Diyos po kaya kayungan, a spiritual moment for everyone. Ini po Brother Romel Lorenzo, makayantabi kayo po king DWBL 91.9 Bright FM, in radio station ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga. Welcome po king meto nga namang episode ni kaya katamong programa ning Archdiocesan Catholic Charismatic Renewal of Pampanga, ing Metanoia, Metinuya, bayong puso, bayong espiritu. Abayan nyo kami po king meto nga oras, kwentuhan patungkol karing niyayalwang pigagap at kayausan da rin kaya katamong kapatid charismatic. Magandang gabi po sa inyong lahat at narito po tayo ngayon sa ating programa, araw po ng linggo. Ito po ang ating programa ng 91.9 Bright FM Radio, Metanoia, Metinuya, bayong puso, bayong espiritu. At katanda kayo po ngayon ni Manalbet, makiramdam kaya katamo pong programa. At pakilala ko po kaya kayo yung kanakong co-host. Ayan, Sister Carmela, Maya Pabengi. Ayan, mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Ayan, sa mga kasama po natin ngayon dyan sa via Zoom. Mapagpalang gabi po sa inyong lahat. At sa mga nanonood, samahan niyo po kami sa isang oras na pag-uusapan natin ang salita ng Diyos. At syempre, pag-uusapan din natin kung ano ang mga nangyaring kabutihan sa atin ng ating Panginoon. At tayo po'y sama-sama sa loob ng isang oras at magpasalamat sa Diyos na buhay. Glory to God. Ayan. At kasama din po natin ngayon sa ating more on studio po ano po ngayon, Zoom po tayo, Zoom platform, no po. Kasi we pray also for the ano po natin, safety dahil po ang buong San Fernando alos linubog na po ng baka, hindi po tayo makapunta po sa studio. Kaya kahit nasa ganitong platform po tayo ng Zoom, alam ko po na tayong lahat ay inaabot ng Lord para sa mapagpala niyang kamay. At makakasama po natin as a guest po natin ngayong gabi, karangalan po na makasama po natin ang ating minamahal na Pampanga PFCC Head or Disciple in Charge, Brother Beethoven Berlongan Jr. Welcome po, Brother, ngayong gabi sa ating pong programa. Bati muna po kayo sa ating magandang mga gabi, Brother Romel, tagapakinig. Sister Carmen, sa lahat po ng mga nanonood via Zoom. Salamat kay El Shaddai at patuloy nating ipanalangin ang kapanahunan dito rin sa Bacoor, Cavite. Kaya Imus, baha na din. Salamat naman sa Diyos, itong Dasmariñas, medyo mataas na lugar kaya hindi kami binabaha dito. Pero ang lakas ng ulan ngayong araw na ito, Brother Romel. Pinagpalang gabi.
Ayan po. Maraming salamat, brother, sa inyo pong pagtugon sa ating pong paniyaya. At mamaya po, makakasama po siya sa ating talakayan. At ganoon din po, isa sa mga El Shaddai Pampanga preacher din, ang ating kapatid from Betis, Guagua, Brother Conrad Gabi. Brati po kayo, Brother Conrad. Hello po, mga magandang gabi po sa inyong lahat at sa lahat po ng nakikinig sa ating DWBL 91.9 Bright FM. Ito po si Brother Conrad, isa po sa preacher ng PFCC 19 Pampanga at nandito po ako sa San Miguel Betis, Guagua, Pampanga. Ingat po tayo lahat dahil hindi po tumitigil ang ulan. Oo nga. Tayo manalangin. Yes. Magandang gabi po, Brother Beethoven. Magandang gabi. Brother Conrad. Melay. Okay, at sa iyo, Brother Romel, at ang lahat ng mga nakikinig dito sa ating himpilan ng DWBL 91.9 Bright FM. Bright. Ayan, karangalan din po na makasama. Maraming salamat, Brother Conrad. Karangalan po na makasama po natin ngayong gabi. Isa sa mga youth for El Shaddai po dyan sa Dubai, no po, Brother Gabriel Manansala. Buting partner ng ating kapatid si Sir Carmen. Glory to Pakilala God. naman. Brother ka po. Gabriel. Ang gabi. Praise God, isang mapagpalang gabi po sa lahat po na nandito po sa Zoom at ganoon din po sa nanonood sa Facebook Live at nakikinig po. At binabati ko rin po yung mga kasama ko sa gawain ni Yahweh El Shaddai sa UAE, sa Dubai po. Maraming salamat po sa it's a great privilege po na makasama ngayon gabi dito po sa programang ito. Amen. Salamat Maraming salamat, Brother Gabriel, at lalo pa nating makikilala ang ating mga guests maya-maya po sa ating mga talakayan, no po. Tuloy-tuloy lamang po tayo, at kung meron po kayong gustong itanong at gusto pong ipaabot, maaari po kayong mag-send ng mensahe sa iba't ibang platform. At ating pong babasahin ang ating pong mga platform sa ating mga text line number. Ito po ang ating mga text line number. Sa Globe po ay 0915-954-1303. Smart naman po ay 0918-351-8282. Sa ating pong Sun number 0942-357-4268. Sa ating pong YouTube channel, maaari po kayong mag-subscribe at manood sa ating YouTube channel ASF Radio Station 91.9 FM or www.youtube.com/ASF Radio Station 91.9 FM. Sa ating pong Facebook page, ang ating pong Facebook page ay Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM or www.facebook.com/official ASF Radio. Sa ating pong Twitter account, DWBL 91.9 Bright FM, username _radio_ASF. Sa ating pong Instagram account, DWBL 91.9 Bright FM, username @ASF Radios. Ngayon po, para po sa formal po nating umpisa ng ating programa, sama-sama muna po tayo pong magdasal at tayo po ay pangungunahan po ng ating mga kapatid mula po sa San Miguel Betis, Betis, Pampanga, ang ating kapatid, Brother Conrad Gati. Sa pangunguna po sa ating pong panalangin. Okay po, tayo po ay manalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Amen. O Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Kayo ang Diyos na mapagmahal at Diyos ng aming buhay. Narito kami ngayon, nakakaisang pumupuri at sumasamba sa banal mong harapan. Panginoon, basbasan mo ang lahat ng nakakarinig sa himpilang ito ng DWBL 91.9 Bright FM. Patawarin niyo po kami sa aming mga pagkakasala sa araw-araw. Hindi kami karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa salita mo lamang, kaming lahat ay gagaling. Panginoon namin Jesus, ngayong araw na ito, lumalapit kami sa iyo na parang mga alagad ng kabangka. Amen. Marami kaming alon, marami kaming takot. Takot sa kinabukasan, takot sa sakit, at takot sa hindi namin kayang kontrolin. Pero naririnig namin ang tinig mo ngayon. At sinasabi mo sa amin, anak, lakas lang ng loob. Ako ito.
huwag kayong matakot. Amen. Panginoong Yesus, tulad ni Pedro, tinatawag mo rin kaming lumabas sa aming mga bansa. Patawarin mo kami sa mga oras na tumitingin kami sa alon, imbis na sa iyo. Patawarin mo rin kami sa aming mga pag-aalinlangan. Ngayon, hawak-hawak namin ang kamay mo. Ikaw ang aming lakas. Ikaw ang aming kapayapaan sa gitna ng bagyo. Lalong-lalo na sa mga nararanasan namin mga ulan sa ilang araw nang nakalipas. Ngunit Panginoon, kami kami naniniwala at nananampalataya na hindi mo kami iiwan. Buksan mo ang aming mga puso sa iyong mga salita ngayon. Turuan mo kaming lumakad sa ibabaw ng aming mga problema. Hindi dahil magaling kami, kundi dahil ikaw ang kasama namin. Panginoon, pagkatapos ng pagninila namin ito, makalabas kami at makauwi, ito ang aming babaunin. Tutunang anak ka ng Diyos at hindi kami pababayaan. Ito ang samot at dalangin namin sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas kasama ng Banal na Espiritu magpasawalang hanggan. Amen. Amen. Ang ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. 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 Maraming Amen. salamat, Brother Conrad, sa pambungad na panalangin para po sa ating programa. At atin mo na pong i-recap yung nakaraang August 2 sa ating pong programa na kung saan ay nakasama po ng araw na yon ng ating pong spiritual director, Reverend Father Joed Lexina Mutok, ang ating spiritual director ng Catholic Charismatic Renewal of Pampanga. At bilang host po natin ay si Brother Francis Sianga. No po. At maraming salamat po yung gano'n din sa kanilang pagbabahagi ng mga salita ng Panginoon. At nawa po sa araw nito, minsan pa po kami po yung samahan para sa programang ito at kami po ay magbabalik. No po, tayo po na po ay mag-break at pakinggan ng mga ilang paalala at huwag kayong aalis at maglilipat ng istasyon dahil magbabalik ang ating programang Metanoia, Bayong Puso, Bayong Espiritu. Pakibalwantala ring turuning banal na kapulungan Katolika, amantabe king kakatamong pamibibya Kristiyano, kaniting kasalungsungan na panahon.
ang katanta kayo pong makiramdam king kwentuhang Katoliko. Balang alas 12 ning hugto hanggang alauna ning panapon, Martes hanggang Biyernes, kiniking radyo na po ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Ini po, Reverend Father Ramon V. Torres, ing Assistant Director ng Archdiocesan Commission on Catechesis at ing Parochial Vicar na po ning Santa Rita de Casia Paris, king Poblacion, Balen, Santa. At nagbabalik po ang ating programang Metanoia, Bayong Puso, Bayong Espiritu. At ngayon pong kaurasan na sa oras pong ito, no po, bagamat po hindi tayo pwedeng pure tag-Kapampangan dahil kasama po natin ang ating head po ng Pampanga, no po, Brother Beethoven, para po sa ating pong talakayan ay may payag po natin through Tagalog. Pwede naman po. At sa bahagi po ito, tayo po ay dadako muna po sa ating Sunday Gospel Reflection. Ang Sunday Gospel from Matthew chapter 14, verse 23 to 33. Siguro mas mainam na pong basahin na po natin, no po. Sabi po dito in Matthew chapter 14, 22 to 33, lumakad si Jesus sa ibabaw ng tubig. Agad pinasakay ni Jesus sa bangka ang kanyang mga alagad at pinauna sa kabilang ibayo. Samantalang pinapauwi niya ang mga tao, pagkaalis ng mga ito, umahon siya sa burol upang manalangin. Nag-iisa siyang inabot ng gabi doon ng gabi. Samantala, nasa laot na noon ang mga bangka at sinasalpok ng mga alon sapagkat pasalungat sa hangin. At nang madaling araw na'y sumunod sa kanila si Jesus at naglalakad sa ibabaw ng tubig. Kinalabutan sa takot ang mga alagad nang makita niyang may lumalakad sa ibabaw ng tubig. Multo sigaw nila, ngunit agad siyang nagsalita at sinabi sa kanila, "Huwag kayong matakot, si Jesus ito." At nagsalita si Pedro, "Panginoon, kung talagang kayo iyan, paparianin ninyo ako sa ibabaw ng tubig." Sumagot siya, "Halika." Kaya't lumunsad si Pedro sa bangka at lumakad sa ibabaw ng tubig, palapit kay Jesus. Ngunit nang mapansin niya ang hangin, siya'y natakot at nagsimulang lumubog. "Sagipin ninyo ako, Panginoon," sigaw niya. Agad siyang inabot ni Jesus. "Napakaliit ng iyong pananalig," sabi niya kay Pedro. "Bakit ka nag-aalinlangan?" Pagkasakay nila sa bangka, tumigil ang hangin at sinamba siya ng mga nasa bangka. "Tunay na kayo ang anak ng Diyos," sabi nila. Ito po ang mabuting balita ng ating Panginoong Jesucristo. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Napakabuti po ng Diyos sa mensahe na naman ng ating pong gospel. Bagamat nasa panahon po tayo ng bagyo, lalakas na hangin at ulan, no po, parang tingnan natin yung sitwasyon na para ilabagang nasa ganun din po tayong sitwasyon, lalo na ngayon marami na po mga binabahan na lugar, no? Kaya para po sa inyo, mga kapatid, ano po ba yung reflection or nais nyo pong ipahayag patungkol po sa ating pong gospel? Sige po, pangungunahan po tayo ng ating minamahal na Ed ng Pampanga, Brother Beethoven po. Yes, maraming salamat, Brother Romel, sa pagkakataon binigay niyo. Pasensya na po kayo mga kapatid. Ako po yung taga-Cavite, Tagalog na Tagalog. Pero alam ko nakakaintindi naman kayo ng Tagalog. No? Sa reflection po natin ay napakarami. Pero ang isa po, natatandaan natin, lahat tayong mga tao, naglilingkod sa hindi, may bagyong dinaranas at mga pagsubok, problemang dinaranas sa ating buhay. Katulad po ng mga naranasan ng mga alagad. May bagyong dumating sa kanilang mga buhay. Sapagkat sabi doon, pasalungat ang bangka. Pero sa pag-aaral talaga, sa maging ang ating simbahay, pinapakita ng simbahay doon naman ay huwag tayong matakot. Tama yung prayer ni Brother Conrad kanina. So, sa buhay nating mga tao na may pagsubok, si Lord lagi nandiyan para tayo ay palakasin. Yan ang kasarapan. Kita nyo tayong mga Pilipino, no? Related ang gospel natin, Brother Romel, kasi bagyo. Bagyo. Inuulan tayo. Sunod-sunod, di ba? Grabe. Tama. Pero
Diyan naman natin nakikita kung gaano kabuti at katapat ang Diyos na ating pinaglilingkuran. In spite of that, kita mo, ang ganda ng panahon, may Zoom tayo. Ano? Malalayo man tayo, Pampanga man kayo, Cavite man ako, at nasaan man kayo na nanonood, mahaba ang kamay ng Diyos para abutin Amen. tayong pare-pareho. Amen. Yan. Amen. Yan. Ayun po, maraming salamat po sa reflection. At susunod po ang ating kapatid na isa sa mga preacher ng Pampanga, Brother Conrad. Ano po yung pwede niyo pong ibahagi patungkol po sa ating gospel? Sa akin naman, magandang gabi po muli sa inyong lahat. So, siguro pwede pong makapampangan. Sir, Pwede. Go. Sige po, Go. sige po. Okay. Maya pa, bengi po kay kayo nga ni ko ang sablang makirandam kening himpila na ning DWBL right 1.9 right FM. Okay. Brother Romel, ako naman yung insight ko king may basang ebanghelyo. Usually, hindi pa magatanang king pamikaharap king takot. Kasi minsan kaya katamo dadanas tamong takot at dadanas tamong pamaglumbe king biye. Kaya tang oras sa niya ni Pedro, linakad niya ikit na ring apostoles, ikit de Jesus at inisip da multo. O kaya ni papawaga na kaya katamo na ring multo minsan nilapin na ring takot tamo king biye adadanasan tamo. Although achuta mo king kasalpantayanan, although achuta mo king nasa gawain tayo. Pero parang hindi tayo nakasentro kay Jesus. Lagi tayong tumitingin sa kaliwat kanan. Kaya instead na makakapagpatuloy tayo sa pagpunta sa ating Panginoong Jesus, tayo lumulubog. Tayo'y matutukso tamo kung nanumang kapag subukan at aratan kaya katamo. So, yung babyan na kaya katamo, Kelly, yung ka na akong pamagnilay kanili. Yung kaya katamong ebanghelyo, ang poring mumunang pamamasa, kadong pamamasa. Konektado na eh. Kasi kaya katamong mumunang pamamasa, Brother Romel, ay yung kaya katamong ebanghelyo, iapin niya itang bagyo king in bagyo. Yung bagyo ang ating tema ng ating ebanghelyo. At yun namang unang pagbasa, katahimikan. At yun namang pangalawa, yung sakit sa puso. Yung bagyo, dinanas ng mga apostoles, malakas na hangin. Ngunit sabi ni Jesus, huwag kayo matakot. Ako ito. Si Elias naman sa unang pagbasa, natakot siya dahil binalaan siya ng isang hari at reyna dahil ang dami niyang napatay na mga propeta. Propeta ni Baal. So, nagtago siya. Ngayon, sa katahimikan, nung ang sinabi niya ang taunang pagbasa, sa katahimikan doon niya nakita ang Diyos. Akala niya, makikita niya ang Diyos sa bagyo, sa apoy, sa hangin, sa lindol. Hindi. Binulungan siya ni Yahweh. Umalis ka, lumabas ka dyan. Ganon din tayo. Minsan, may mga panalangin tayo na huwag tayong magmadali. Yun lang, Brother Romel. Huwag tayong magmadali. Maghintay tayo dahil sasagutin tayo ng Diyos sa pamamagitan ng katahimikan. Hindi tayo sasagutin ng Diyos sa ingay, kundi sa katahimikan. O, yun lang po. Maraming salamat. Nakamute ka po, Brother Romel. Nakamute ka po. Sorry. Ayan, tuloy ko po. Maraming salamat sa reflection, Brother Conrad. No po? At
Sa biyaya po ng Diyos, tunay nga po, sa gitna naman ng mga problema, lagi po nating gawin na tayo po manahimik at manalangin sa para po sa ilulugod po ng Panginoon. Kasi tutugunin tayo ng Diyos sa mga panahon ng ating pananahimik na kung saan ay nais ng Panginoon at sa Kanya lang po tayo magtiwala at manampalataya. Yes. Amen. Ayan, pakinggan po natin si Brother Gabriel. Baka mayroon siyang nais i-share. Ayan, Brother Gab, ano po yung nais mong ibahagi? Ano po yung reflection nyo regarding po sa ating pong nasabing gospel? Ayan, praise Bilang God po. kabataan. Ayan, sige po. Po, Maya Pabengi din po at hanggang doon lang po yung kapampangan ko. Glory to God. Tagalog. Taga saan Opo. ba si Brother Gabriel talaga? Ano pong bayan po kayo? Kapampangan din po kami pero lumaki na po ako sa Laguna po, sa Calamba, Laguna. Doon na po ako. Ayun po. Pero ang family ko po ay tubong Makabebe din po. So ngayon po binalik po ako ni Lord sa Makabebe. Glory to God po. Kasi nasa bebe. Opo. Sige. Pero ngayon po ang Sige aming po, family brother. ay sa Dubai na po ngayon. Doon na po kami naglilingkod at namumuhay ngayon po. Ayun lang po. Siguro po ang bahagi ko po, naalala ko po doon sa ating binasa is yung 3 F's po na lagi po dating dapat tandaan is yung faith, focus, and yung fortitude. So sa faith po, nakikita po dun sa una pa lang yung initial na paniniwala po ni Peter. Nandun na po yung initial niyang paniniwala at pagsunod kay Lord dahil sinabi po ng Panginoong Jesus, come. So nandun na po agad yung faith, yung ating pananampalataya. At pangalawa po is yung focus. Dapat po lagi tayong nakatuon sa ating Panginoon at naalala ko po minsan kapag nawawala tayo sa focus, dun po talaga tayo lumulubog. At panghuli po is yung fortitude, yung atin pong sariling lakas, yung stamina at para ma-endure po natin yung ating mga pinagdadaanan sa buhay. So dapat po yung 3 F na yon ay nag-work together para po siguro lampasan po natin yung ating pinagdadaanan. Kasi kung paano naman po tayong hindi pinababayaan ni Lord noon pa man, ay ganun pa rin po tayong hindi niya pinababayaan hanggang ngayon at sa mga susunod pang pangyayari sa ating buhay. Kaya glory to God dahil na aayon po yung pagbasa ngayon sa ating mga pinagdadaanan. Kaya ayun po, naalala ko lamang po yung 3 F na iyon na faith, focus, and fortitude. Yun po, maraming salamat po. Maraming salamat, Brother Gabriel. What about your partner behind you? Amen, glory to God. Mr. Ayan. Carmela, ano yung nais mong ibahagi patungkol sa ating Ayan. Sunday Gospel? Oo po, no, sa Sunday Gospel natin talaga namang kitang-kita sa kapanahunan ngayon na ito ang nangyayari. Ito ang ating nararanasan. Almost 1 week na po ang ulan, ano po, at ngayon talaga naman ang buong Pampanga ay binahana. Kaya hindi lang buong Pampanga at meron din dyan Yes. sa Metro Manila, Cavite at sa iba Mhm. pang lugar. Pero Tama. ganun pa man, lagi nating iisipin na ang Diyos, sabi doon, huwag kayong matakot, si Jesus ito. Laging pinapaalala sa atin ng Diyos na andirito lang ako. Kahit anong mangyaring unos, kahit anong mangyari sa buhay nyo na pagsubok, eto ako, mas malaki ako kaysa sa pagsubok na yan. At sabi nga po, no, wala namang mas lalaki pa sa Diyos kundi at wala naman tayong ibang gagawin kundi manalangin ng manalangin, ano po, sa lahat ng nangyayari sa ating buhay. Piliin nating manahimik sa pamamagitan ng pananalangin. Ano po, ito ay malaking tulong sa bawat isa sa atin at alam ko po sa lahat ng mga nanunood sa atin ngayon, ng mga nakikinig, ano po, alam po natin na ang bawat isa ay punong-puno ng pagsubok. Pero lagi po nating iisipin na mas malaki ang Diyos, kung gaano kalawak ang natatanaw ng ating mga mata. Ganun din kalawak ang solusyon na ipagkakalob ng ating Panginoon sa atin. Ano po, huwag tayong matakot sa anumang pagsubok na ating pagdadaanan. Bagkus gawin nating maging matibay na sandigan, ano po, sa lahat ng prayer partners. Hindi man yan sa El Shaddai community, sa iba't ibang community. Alam naman po natin, nakakaranas talaga tayo ng minsan panghihina, madalas mararanasan natin, andyan ang tukso, nasa paligid natin. Pero lagi nating tatandaan na ang Diyos ay lagi nating kasama araw-araw at hindi siya umihiwalay sa atin. Tutuusin tayo ang umihiwalay sa Diyos, pero sabi nga doon kung ikaw nga talaga si Jesus, ayahan mo kong lumakad, sabi ni Pedro. Pero wow, talaga namang sinubukan ni Pedro na lumakad, pero andun yung takot. At isa tayo sa mga yon, araw-araw tayong natatakot, pero laging pinapaalala ng Diyos na
huwag kayong matakot, si Jesus ito. Ang Diyos ay laging nariyan para kayo yakapin at para kayo bigyan ng lunas sa lahat ng pagsubok. Kagaya ngayon, yung tubig na yan, yung baha na yan, darating din ang umaga, sisikat ang umaga at mawawala ulit ang tubig na yan, kundi mamumuhay pa rin tayo ng payapa at masagana sa pamamagitan ng ating Panginoon. Glory to God. Yan, napakagandang reflection no po. Tunay nga mga kapatid na maging sa mga nakikinig po, wala pong takot kapag kasama po natin ang Panginoon. Minsan sabi nga po, huwag magulat sa bagyo dahil ang bagyo ay bahagi po ng pagpapalalim ng ating pananampalataya. Literally, ayan, bagyo po yung dinadanas po natin ngayon no po, to the pinapahayag po ng pag-asa. Yung the word pag-asa, tayo naman ay may pag-asa pag si Kristo naman po ang ating sandigan sa araw-araw. Pangalawa, dapat po nating panatilihin ang tingin kay Jesus. Tingnan niyo po si Pedro, nawala siya sa focus, no? Tumingin siya sa problema. Kaya hindi sa laki ng problema, kundi sa laki ng Diyos natin na lagi po nating makikita sa araw-araw nating buhay. Pangatlo, kahit lumubog po tayo, huwag nating tumigil na tumawag sa Kanya. Siya ang handang humalalay sa atin. At pinakauli, siya ang tunay na anak ng Diyos, may kapangyarihan at nagmamahal sa atin. Ayan po, Amen. napakaganda po ng mga reflection natin. Baka meron pa po kayong karagdagan o wala na po. At meron po tayong susunod na talakayan sa ating pong pinaka sentro ng ating pag-uusap po ngayon. Brother Meron pa Romel, po ba kayong gusto kong idagdag yung kahapon, kahapon nasa Yes po. Anvel po tayo, walang Okay. makatitinag sa mga anak ng Diyos na gusto Yes. magpuri sa Kanya. Talaga naman po yung ulan kahapon ay talaga naman todo kung magbuhos ang ulan. Ang hangin napakalakas, pero talaga naman, kapag talaga ang puso mo, ang desire ng puso at isipan mo ay maglingkod sa Diyos, kahit anong bagyo ba yan, kahit anong basa pa yan ng iyong katawan, talaga namang may tataas mo ang kamay at masasabi mong, wow, thank you Lord sa biyaya ng ulan. Amen. Nawalan pa ng Amen. kuryente. Pa nga daw, Brother Nawalan Romel, pa ng kuryente kahapon. No? Oo, Yes, nawalan sir. ng kuryente. Oo, nawalan Yes. ng kuryente, Brother Romel, na nandun yung Opo. aking apo kumakanta ng nawala yung kuryente pero kahit wala, kanta pa rin silang Thank God, I am blessed. Opo. Nagkanta pa rin Kaya Amen. kahit kami po, nakatune in po sa live talagang grabe po, nawalan ng kuryente pero tuloy-tuloy pa rin lalo na nung part na po ng pagpapahayag ng salita ng Diyos. Pero hindi po natinag ang mga Yes. anak ng Diyos. Lalo na po sa darating na Sabado sa ating pong Oo. nalalapit sa anniversary. Glory to No? God. We are so excited dahil po, ayan po, ngayon pa lang, hinihinayaan na natin pong lahat ng ating mga tagapakinig. Oo. Hindi lang po ang El Shaddai family, kundi ang lahat ng charismatic movement ng buong Pilipinas, no? Kung gusto niyo po Yes. makita sa amin sa darating po na August 15. and Brother Romel, 16. baka Yes po. pwede si Father Joed nakasama sa Concelebrated Mass, 7:30 ang Mass. Pakisabi kay Father Joed. Ayan, naririnig po Para- tayo ngayon. Naririnig po tayo Glory to ngayon. God. Brother Robin. Ayan, invite Magandang na gabi po po. natin personally. Ayan, magandang gabi po sa Opo. ating guwapo at batang-batang Yes. spiritual director ng Yes, Catholic opo. Charismatic Napakalaking, Renewal. Masipag na lagi nandyan po sa side po Yes. natin. Reverend Kaya Father Joed. Joed. Ganun din ang ating assistant no po ng ating spiritual director, Reverend Father, ang ating John paminamahal, Brother John Paul Cabrera. At siyempre, Yes. ay, by the way po, before we continue pala mga kapatid, we would like to condolence in behalf of El Shaddai family, ng ating minamahal na coordinator po ng ang ating lay coordinator po CCRP. ng Catholic Charismatic Renewal, si Father Noel, Brother Noel po ay namatay po ang kanyang ama. Condolence po. Condolence po in behalf of CCRP family at El Shaddai family po ng buong Pampanga. Kami po ay nakikiramay. Ayan po, maraming salamat po sa inyong mga reflection sa ating Sunday Gospel. Nawa, yun po ang paalala po sa atin ng Panginoon na wag po tayong matakot, lalo na ngayong panahon na ito, lalo tayong mga Pilipino, laging nariyan, pumakapit lagi tayo sa ating pananampalataya. Sa ikalawang bahagi naman po, sa ating pong talakayan, ating pong pinapahayag dito, na bilang charismatic, mostly, sabi po dito, ano ang naging papel ng banal na espiritu sa buhay mo? Ayan, pwede po tayo mag-share po dito ng mga karanasan po natin, kung kailan po tayo tinawag, sino po si Brother Beethoven, si Brother Gadi, si Brother Gabriel, nung panahong wala pa po sa buhay paglilingkod. Ayan, at ano po yung naitulong po ng banal na Espiritu Santo sa ating buhay bilang isang charismatic or manggagawa. Actually, ito pong sharing po natin na to,
sa lahat po na nakikinig, hindi lamang po sa mga charismatic family, no po, or kundi maging sa lahat ng mga mananampalatayang Kristiyano. Kahit ano Amen. pa yung congregation natin, we are all we are son and daughter of God na nararanasan natin. Ayan, kaya pakinggan po natin yung kanilang mga personal sharer para po Yes. magbigay inspirasyon sa atin. Siyempre, pangunguna po Amen. ng ating minamahal ng head ng Pampanga, Brother Beethoven po. Yes. Sige. Isa pa, Brother Romel, magandang gabi rin sa ating minamahal na Archbishop, no? Na Yes, hello po. napaka-supporter din sa atin. Campus Father Archbishop, no? Na- Opo, binigyan tayo ng pagkakataon nakapag-report tayo sa kanya. Well, sa buhay ko, Brother Romel, sa lahat po ng mga nakikinig, isang napakalaking tulong sa akin ng Espiritu Santo. Kasi kung wala po ako sa paglilingkod, wala po ako sa charismatic, hindi ko alam kung nasaan ako. Tama po yung kantang, nasaan kaya ako, Jesus, kung wala Kung ka. wala ka. Kung wala ang Holy Spirit sa buhay natin. Kasi dito nagkaroon ng kulay ang buhay ko po, na unti-unti, hindi ko naman sinasabing perfecto na ako. Pero salamat sa Panginoon, yung pong pagbabago, yung blessings. Kami po, ako po ay may asawa na po, loloobin ng Diyos. Kami po ngayong September 25 ay 29 years na kami. Wedding anniversary po Happy namin. wedding anniversary po. Loloobin ng Diyos. Salamat sa Panginoon. Meron po kaming 7 anak at salamat po kay El Shaddai. Meron po kaming magdadalawang apo na po yung aking panganay. Siya po ngayon ay buntis. Salamat sa Panginoon for the second baby na binigay niyo sa kanya. Kumbaga, Brother Romel, sa lahat ng mga nakikinig, ano po, no? Salamat sa Panginoon. Salamat sa Diyos na nakilala ko po siya. Salamat may nag-akay po sa akin sa gawain. Kasi ang laki hong bagay ho talaga na pagtanto ko sa kabila ng lahat ng mga nararanasan ko, hindi mo pa rin maikukumpara na wala ng pinakamasarap kundi ang paglingkuran ang Panginoon at naialay mo ang buhay mo sa Panginoon. Wala na hong sasarap pa. Kasi talagang nagkaroon po ng kulay ang buhay. Ito po, dumadaan po ako sa mahigpit na pero to God be the glory po. Medyo tumataba-taba na po. Dati payat ako kasi yung pong aking pong sugar medyo tumataas. Pero salamat po sa Panginoon. Ngayon, biyaya ng Diyos, medyo kumukonti-konti na po, mga kapatid. Salamat kay El Shaddai sa kalakasan. Nag-iiba po tayo. Kaya Brother Romel, salamat sa pagkakataong ako'y naimbitahan dito. Mga kapatid, wala pong ibang sasarap kundi ang mapaglingkuran natin ng Panginoon. At habang tayo nabubuhay sa awitin nga po ni El Shaddai, I will praise you till I die. El Shaddai. Talagang napakasarap po maglingkod. At kung titingnan niyo po maigi, kahit anong hirap meron ng buhay ngayon, basta may Kristo ka, kung paanong si Pedro ay tinulungan ni Kristo, tutulungan din tayo ni Kristo para iahon sa lahat at maging maayos ang lahat ng bagay sa ating buhay. Salamat, Brother Romel. Ayan. Napakaganda pong pagbabahagi ng patotoo. Sunod po tayo kay Brother Conrad. Brother Conrad, ang tanong po is ano ang naging papel ng banal na espiritu sa buhay mo bilang isang lingkod na ng Diyos sa panahon na to? Sige, Brother Conrad. Pwede po kayo, magbahagi po kayo. Maraming salamat po, Brother Beethoven, sa ipinahayag niyo at sa inyong dalawa, Sister Melay at Gabriel, at kay ganun din sa iyo, Brother Romel. Sa akin, kanako naman, Brother Romel, Anita, asumpungan kay talaga yung calling na ng Holy Spirit. Anyang misanib ko king El Shaddai. Kasi ini daratangan kay katamong talasuyo. Sa susuyo tamo king kasalpantayanan, uli na ning nalayo yung puso tamo kayo. Masasabi tamong si Simba, mga di, pero kabila na nito, patuloy isang makayatang diet. Pamuri ng gagawad. Denasan ko ito. Meron ko pang katikista kanita. Then, eke panandaman yung banal espiritu. Pero ito pala talaga kailangan o inaus na nakan talaga at panandaman may yang mismo linisa na at itamong mismo panandaman tayo na yung banal espiritu manakan niya, hindi ka katampa ni Pepe. Meto kasi example, yung pamanyugal, tiktak mo yung
tugarol ko kanita. Eko marine i-share at bala namang mag-share ko o mag-hayo ko, i-share ko rin. Pero ala pa lang imposible talaga ng Diyos. Na istong inaos na ka, inisa na ka nga. Ibiyene talaga kaya ka itang malinis asin puti na ng niebe nga nape. Kung sasabihan na perfecto na ako, no. Pero kasalukuyan tang pamuring makibaka ing kasalpantayanan. Yung mga nanong yung Pedro, kilala ni Jesus. Pero uli niya makasentro ya kaya, eya lulmo. Tapos anyang ginawe ya king misusumangit, limbugya, may walaya kasalpantayanan. Pero kaya katamo pala, once natinggap kaya king matulog ang puso ing banal na espiritu at bustan tamong iyaing maghari king beta mo. Alang imposible na anumaning hanggang dati mong gagawan, ilako na, dinisa na. Pati yung pamagsalita, pati yung pamagkilos, linisa na ka. O ito yung experience ko, manibatan niya ang asang pungin. Kasi ito, actually, 3 times kung may CLSS, kaya tang 2 times kung mag-CLSS, kaya pinandaman yung banal espiritu. Pero anyang talagang siguro ay tanin last time mag-CLSS kapamilatana ning paralaya 2 niyang may buklat siya. Yan metong ka naman making metong ka namang may kayaking CLSS kanita, may talk. Kaya tamanibatan yan niyang pekirandamang koretang kaya kayong pamagto. At talagang sinabi ko kay, kitang ko kayo, talagang gagawan mo kung talasuyo mo, linisan mo yung pangatao. Yan, aramdaman ko ito, brother. O ito mo. So, sasabihan ko ka rin talapakilig, tinggaling kaya katamong conversation na ini, tandaan ng tamo. Itang pag-aralan kini, kitang paring pekyabayan ko kang among Jason. Gipit man kanu at masakit ting bili. Dapat iyawe sa pilanman nakatamo itabili. O ito po, salamat. Ayan, maraming salamat Brother Conrad sa iyong patutuon na po. Tunay nga po, ang Diyos po ang siyang gumagabay sa atin sa pamamagitan po ng banal na espiritu. Bilang mga charismatic member, no po, yun po yung tinatawag natin lagi na seminar, yung pong Catholic Life in the Spirit Seminar, kung saan po doon ay sa uling bahagi, yung pagbautismo ng banal na espiritu. Nararamdaman po talaga natin that the fire of the Holy Spirit na lagi pong gumagabay sa atin yan. Hindi po nahiya kung kapag tayo binago ng Panginoon, kagaya ng sinabi ni Brother Conrad, na dati siyang sugaron. Pero ngayon, sinusugal niya ang oras at panahon kaysa ang dako siya makarating ay makapaglingkod lang sa ating Panginoong Diyos. No po? Maraming salamat, Brother Conrad, sa inyo pong patutuo. Punta naman tayo kay Brother Gabriel. Brother Gab, ayun po ang tanong, ano ang naging papel ng banal na espiritu sa buhay mo bilang isang lingkod niya sa panahon na to? Brother Gab. Ayun, glory to God. Siguro po, nandun po lagi yung fire ng Holy Spirit na lagi tayong pinag-aalab sa ating buhay pagdilingkod, no? Ako po lagi ko pong naitanim po sa akin nung ako po tinawag ni Lord way back 2018 dahil doon na po ako tinawag ni Yahweh El Shaddai mag-serve sa UAE. At mula po noon nung ako tinawag, parang pag tinawag kanya nandun na yung fire, yung willingness to serve. At parang ngayon sinasabuhay mo lagi na worship is my lifestyle. Na yun na yung araw-araw kong pamumuhay. Kaya I make sure every day na lagi akong may quiet time with the Lord tuwing gabi. And laging tuwing umaga na lagi kong ina-assure na bago ko simulan ng araw ko is lagi akong aligned sa Spirit ng Lord. I always invite the Holy Spirit na
lagi kong kasama. Dahil minsan pag umaga pa lang hindi ka align sa Holy Spirit or hindi align yung spirit mo sa kalooban ng Lord, parang yung buong maghapon mo is way distracted na eh. So, ganun po lagi. The morning pa lang na parang I invite the Holy Spirit to be with me the whole day, empower me, fill me, and cast me not away from His presence. Kaya lagi pong ganun, laging um, spirit-filled ang ating araw, ang ating buhay kapag tayo po'y babad sa presensya ng ating banal na espiritu at laging nag-aalab din po, laging nandun yung uhaw sa ating pagsamba sa salita ng Diyos at sa ating paglilingkod. Kaya ayun po, lagi pong nandoon siguro yung paggabay ng Holy Spirit at lagi ko po iyon nararanasan sa awat habag ni Yahweh El Shaddai. Yun po, maraming salamat po. Wow, napaka-inspiring naman yung patotoo ni Brother Mhm. Gab, no? Bilang kabataan, imagine, meron siyang parang devotional prayer na rin, no? Morning and evening, talagang kaya itong dalawang ito talagang power couple. Talagang pinagpapala ng Diyos. Talagang pinagtagmo Glory kayo to sa God. Panginoon. Isang spirito. Tingnan mo naman si Sir Melang, kanyang ngiti. Inspired talaga. Amen. Kaya napakabuti ng Panginoon, no po, napakabuti ng Diyos. Wala na po tayong hahanapin pa, kundi ang patuloy nating anayaan lagi ang gabay ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan ng banal na Espiritu Santo. Ayan po, Amen. narinig po natin yung ating talakayan mula po sa mga karanasan ng ating mga kapatid na tinawag ng Lord, no po, na makapaglingkod tayo lahat sa Kanya na walang alinlangan. Sa bagay, sa lahat po ng mga sitwasyon, lagi nating kasama ang Panginoon, hindi man physically, pero ang kanyang presensya nandyan, pamamagitan po ng banal na Espiritu Santo. At sa Amen. baging ito, tayo muna po ay mag-break at uli nating pakinggan ng ilang paalala. Huwag kayong aalis at maglilipat ng istasyon at dahil magbabalik po ang ating programang Metanoia, Metinuya. Sa pamamagitan din natin may kinig ng awitin na papanahon, God will make a way.
Inga mano ning Ginoo antiyang sulu amakyabe king paglakad tamo at salayang saslag king kekatamong daralanan. Agkatanda kayong makiramdam king barkadahan kay Kristo. Ban pigunaman niya ing ebanghelyo ning Aldo at kilalanan laring santo at santa ang makatud kaniti. Balang alas 6 hanggang alas 7 ning bengi, Lunes hanggang Biyernes, Kenny King Radio ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. At nagbabalik po ang programang Metinoia. At bago po tayo magpatuloy, atin muna pong basahin ang ating mga Facebook Live viewers and comments at iba't iba pong mga greetings atin pong basahin. No po? At narito po sila sa ating pong comment section. Una-una po sa ating mga FB viewers, yan po sa pangunguna po ni Sister Annabel Beltesa Oronce, Sister Dot Sarmiento Cano, Yonet Biray, Hannah Zapata, Jesse Ocampo, Carl Cedric Lissing, Tyron dating Ginoo, Arlene Argonza, Ayesha Ganson, Kael Mercado, Rolando Cano, Jerry Cruz Vicencio, Romos Lorena Avier, Carnelia Sanchez Renz Cano, Mark Joseph Pineda, James Pasamonte. Ganon din po sa mga FB comments. Sabi po ni Brother Jimmy Cruz, good evening po Brother Beethoven, Brother Romel, Brother Conrad, at sa inyong lahat in the midst of stormy life. God give assurance that He is there. Jesus said, it is I. Do not be afraid. I am not a ghost. Jesus said, alika, lumabas tayo sa bangka ng pagdududa at bangka ng takot. Tiyak na hindi tayo iniiwan ni Yahweh El Shaddai. Ano ang ginagawa ng banal na Espiritu sa akin? Binago niya ako at inalis ako sa kadiliman patungo sa kaliwanagan. Tinulungan niya ako na para maunawaan na ko ang Word of God. Ginabayan niya ako at binigyan ng power para makapaglingkod sa Kanya. 22 years sa Singapore. Ganon din si Brother Jerry Cruz Vicencio. God bless Brother Gabriel Manansala. Ayan po. And also from John Christopher Tolentino Yabut. Mabuhay po kayong lahat. Manatili nawa ang kaligtasan sa ating lahat. Shout out po sa mga nanonood na at nakikinig. Lalo na po ang mga apostolado ng panalangin sa Vicariate of the Blessed Trinity. Hello Sister Mela at sa lahat. Greeting from Sir Boom Masantol or Search Boom, Masantol, Pampanga. Also from Sister Dot Sarmiento Cano, pinagpalat, mabiyaya at maulan na gabi sa ating lahat. Pagpalain po tayong lahat ng lahat. God bless po sa lahat. Ayan po ang ating pong mga ang ating pong mga viewers and mga salamat po sa inyong mga komento. At sa ating mga announcement, Sister Carmela. Ayan, meron po tayong announcement. Antimurin natin tamo pong mapila na kapabalwan para kay kayo for advertisement. You may send your inquiries at asf.radio.mktg_gmail.com or contacts 0949-609-5478. At kara naman pong bisang mag-donate para king radyo ng Archdiocese tamo, malyaryo pong ipadala king GCash account 0905-319-4871. Ang makilag yung Joseph Mary Bakay. Kara naman bisang derecho kareng bangko, BPI at BDO accounts, reng account names and numbers, makaplug sila po keng screen at makabili keng description ng Facebook Live. Karen manalbe online para naman kareng makiramdam king radyo. Damdaman tala po keng account names and numbers kareng plugs tamo. Dakal pong salamat at ipamalita taya rin kareng aliwapang tao na atin tamong radyo. Ang makasab king kekatamong biyekasal pantayanan ban kanita lalo lang pang dakal din kekatamong kakaluguran. Glory to God. Maraming salamat, Sister Mela. Napakabilis po ng oras, no? Amen. Ang oras ng lumipas. Pero salamat po sa privilege na kayo po ay aming nakasama, ang ating mga guests po ngayong gabi. Yung pong inyong mga patutuo at
reflection sa ating Sunday Gospel ay alam ko po marami pong mga nakinig ang talagang naranasan ang biyaya ng Panginoon. At sinauling bahagi po ng ating talakayan, mensaheng pwede po nating iwan sa mga kapatid natin, our brothers and sisters natin na nakikinig at nanonood. Yun po. At part of this at mga nais po nating imbitahan o ano mo mga announcement, baka meron po tayong paalala para po sa ating pong mga tagapakinig. Sige, sa pangunguna po na ating minamahal ng PMC 19 Pampanga, Brother Beethoven, ano po, yung pong huling mensaheng pwede niyo pong iwan sa ating mga tagapakinig, brother and Mga sister. kapatid, anuman pong pagsubok, bagyong dumating sa buhay natin, lagi natin tatandaan, lilipas at lilipas din yan, at lagi natin tatandaan, kay Kristo, laging may tagumpay at nandyan ang banal na Espiritu upang tayo bigyan ng kalakasan, katatagan at patuloy na pagpipigil sa ating mga sarili. God bless po sa ating lahat, pagpalain tayong lahat ng Diyos. Amen. Ayun po, from Pampanga to Cavite, maraming salamat, Thank Brother you, Beethoven. Karangalan na kayo po yung naging bahagi. Actually, kasama po dapat natin si Brother Freddy tonight, pero schedule na lang po natin, nagkaroon lang po ng activities ng kanila family gathering po, no? We hope makasama natin next time. Ayan, ganun din si Brother Gadi. Ayan, kayo po, brother. Okay? Ako naman ang maibibigay kong aral o lesson sa ating tinalakay about sa gospel natin sa araw na ito. Kahit nasa gitna man tayo ng bagyo at pakiramdaman mo mag-isa ka sa bangka, tandaan mo lang, hindi ka iniwan ni Yahweh. Hindi mo man siya nakikita, naririnig niya ang sigaw mo. At pagdating ng tamang oras, lalapit siya at sasabihin, anak, lakas lang ng loob. Ako ito. Yan. Amen. Maraming salamat, Brother Conrad, sa magandang mensahe na iniwan mo rin po at paalala sa ating po mga tagapakinig. Siyempre, ang ating minamahal na kapatid, Brother Gab, from bansang, UAE, Dubai. UAE, yun po yun. UAE, ayan. Sige. Ano pong nais mong iwan, brother, na mensahe sa lahat ng ating mga tagapakinig? Ayun po, sa lahat po na nakikinig ngayon, ano man ang iyong pinagdadaanan, huwag kang bibitaw sa kamay ng ating Diyos dahil kung paano kanyang hindi pinabayaan noon, ganun ka pa rin niyang kakalingain sa araw-araw at ganun ka pa rin niyang hindi pababayaan kailanman. Kaya patuloy kang maglingkod, magnilay at lagi kang makipagniig at makipagtagpo sa presensya ng ating Diyos. Ayun po, maraming salamat po. Maraming salamat, Brother Gab, sa privilege na ikaw ay nakasama namin. Actually, after ng anniversary niyan, travel ka na rin pabalik ng UAE, no po? Yes po. Ayan, kahapon lang po talagang busy pong lahat ng mga dancing ministry na El Shaddai, na dahil sa kanilang paghanda, hindi lang po yung mga 1,000 voices, no po? At karangalan po na tayo rin po ay ngayon ay sa bahaging ito, sa uling bahagi po, tayo po'y maganyaya na rin po sa ating anniversary. Siyempre, pangungunahan po tayo na ating minamahal na Brother Beethoven Borlongan. Sige, Yes. sir, pwede po kayong mag-invite na para sa ating gaganaping malaking okasyon ng ating ministry. Yan po. Kayo po ay malagod namin iniimbitahan sa ikadarating po na August 15-16, 42nd anniversary po ni Yahweh El Shaddai sa Luneta Grandstand, Manila. Sama-sama po tayo. At syempre, si Father Joed po, pinipray natin na, Father Joed, makasama ka namin sa Consecrated Mass sa Luneta. Bali 7:30 to 9:30 p.m. At syempre sa lahat po na mga naglilingkod kay El Shaddai, buong charismatic sa ating inang simbahang Katolika. Pagpalain tayong lahat ng Diyos at tayo ay hinirang at pinili upang patuloy na maipalaganap ang mabuting balita at maraming mailapit patungo sa simbahan at manalig sa Panginoong Hesukristo. Ayan po, no? Amen. At sa bahaging ito, ngayon po natin ang ating minamahal na ng Pampanga, Brother Beethoven, para po sa ating general healing, para po sa panalangin, lalo na po sa sitwasyon po natin ngayon, nawa mag-alip po tayo ng prayer para po sa ating mga kapatid na nasalanta po ng pagbaha ng bagyo. Sige po, tayo po Sa ngalan ng Ama, po ng Anak, Espiritu Santo. Amen.
Dakilang Diyos sa aming Ama, nagpapasalamat po kami sa gabing ito. Yahweh El Shaddai, pagpalay mo lahat ng nanonood sa himpilang ito sa 91.9 FM station ng aming pong i-bless ang buong Archdiocese of San Fernando. Pagpalain mo, Panginoon, ng bansang Pilipinas na ngayon po'y dumaraan sa isang mahigpit na pagsubok. I-bless ang lahat ng pamilyang dumaraan po sa pagbaha. Alam naming Diyos kang makatarungan na magpapala sa bawat isa. We pray for our government. We pray for our government officials. Panginoon, na patuloy mo silang i-bless kabayan. Pagpalain mo rin ang lahat ng mga nanonood kasama po namin may mga karamdaman mula ulo hanggang talampakan. Pagalingin at hayaang sa ngalan mo, Jesus, at sa tulong ng panalangin ng aming Inang Mariang Birhen, patuloy na maranasan ng iyong kapangyarihan. Gumaling kami, lumakas kami sa mga nawawala ng pag-asa ay magkaroon ng pag-asa. Sa nanlulupay ay lumakas at sumigla at patuloy na i-bless bawat pamilya, ang mga kaparian, Arsobispo, ang aming minamahal na Santo Papa Pope Leo XIV, ang lahat ng mga kaparian, lahat ng mga naglilingkod sa iyo, lahat ng religious organizations, at patuloy na pagpalain, Ama, ang station pong ito. Yahweh, alam po namin sa ngalan mo, Jesus, patuloy mong ibibigay ang tagumpay sa amin. Patuloy na ipararanas na Diyos kang buhay at makapangyarihan at makagagawa ng maraming bagay sa aming buhay. Sa ngalan mo, Jesus, kaysa ng Espiritu Santo, inaangkin po namin ang kagalingan, himala at patuloy na kagalingan sa bansang ito na magkakaroon ng katagumpayan. Ang mga nasalantay magkakaroon ng pag-asa at kalakasan at patuloy na kikilos ang aming government upang patuloy na makaisip ng magandang pamamaraan na malutas ang pagbabahang ito. El Shaddai, salamat po ng maraming na ang po namin ng kagalingan, kalakasang ibinigay mo na, at sa lahat po ng mga dadalo sa mga pupunta na ibang bansa, Diyos kang magpapalat, magbibigay ng himala at tagumpay sa aming buhay. Sa ngalan mo, Jesus, kaysa ng Espiritu Santo, katuwang ng panalangin ng aming Inang Mariang Birhen. Sa ngalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen, Amen, and Amen. Amen. Maraming salamat po, minamahal na Edna Pampanga, Brother Beethoven Berlawan Jr. Maraming salamat po. Karangalan po na Thank you kayo very po ay much. naging bahagi. Opo, naging bahagi po kayo ng programa po ngayong gabi. At siyempre, Brother Conrad Gadi and Brother Gabriel. No po, maraming salamat. At sa aking co-host, ayan, siyempre, pinakauling salita po, Sister Mela, ayan, pinakauling bahagi, yung pong last word po natin na batiin po natin yung mga gusto po nating batiin, yung mga mahal po natin sa buhay. Sige, pangunguna ulit ng ating minamahal na yun, Brother Beethoven, baka gusto niyo pong bumati yung mga gusto niyong batiin ngayong gabi. Siyempre, binabati natin lahat ng mga taga-Kapampangan. Pasensya na po, hindi ako marunong. Isa na pong alam ko, Manyaman. God bless po. Patuloy po kayo ni Yahweh El Shaddai. At sa lahat ng mga preachers, workers, at lahat po ng religious organizations, God bless po sa ating lahat. Kagalakan po ng aking puso na maimbitahan po ni Brother Romel at patuloy tayong pagpalain ni Yahweh El Shaddai. Amen. Thank you po, brother. At ganoon din po, Brother Conrad, pagbati po, huling salita para po sa lahat. Yes po, binabati ko po lahat ng mga nakikinig at tumbaybay sa ating sa himpilang ito ng DWLB Bright FM 91.9 Bright FM at lahat po ng mga dati kong nakasamahan si Brother Noel yan, nakikiramay po kami, Brother Noel, sa ngalan ng PFCC 19 Pampanga po. At ganun po sa lahat ng mga manggagawa ng PFCC 19 Pampanga, mga preacher, lahat po sila, pinabati ko po. Ingat lang po tayo dahil patuloy po ang ulan at manalangin tayo. Nawa. Amen. Alisin na ni Yahweh. Wala na. Amen. Amen. Uulan na pagpapala. Tingnan, nawala si Brother Conrad. Okay, sige, Brother God. Bagbati, Brother Gabriel. And po, binabati ko po ang mga kasama ko po sa UAE, ang Disciple and Mission po doon, si Brother Gerald Olores, at ang councils po sa UAE, at ang kasama ko po sa Dancing Ministry and Youth Ministry po sa Dubai, UAE chapter. Ayun po, maraming salamat po sa pag-invite po sa akin ngayong gabing ito. Welcome, brother. Always welcome.
Yan, Sister Carmela, last word. Amen. Glory to God. Muli po lubos ang aming pasasalamat in behalf of CCRP Pampanga po. Ano po, salamat po sa inyo, Brother Beethoven, Brother Conrad, and Brother Gab sa pagpapaunlak ngayong gabi na ito. At masaya po ang aming mga puso na kayo po ay aming makasama. At salamat po sa biyaya ng Lord at sa mga preacher pa po ng Pampanga ay every second Sunday of the month ay salamat at kayo po ay aming nakakasama. Ano po, at binabati ko po ang lahat ng ating mga kasamaan, kapatiran sa El Shaddai community at sa iba't ibang community na nakasama at nakinig po ngayong gabing ito. Maraming salamat po sa inyong lahat. At minsan pa, samahan niyo po ang El Shaddai community sa aming darating na 42nd anniversary this coming August 15 and 16. Ano po? Diyan sa Luneta Grandstand. Ayan. At lubos po ang aming pasasalamat sa isang taon na naman na pagpapala binigay ng ating Panginoong Yahweh El Shaddai sa bawat isa. Maraming salamat, Brother Romel, at sa Diyos ang lahat ng papuri. Glory to God. Yan, bilang inyo pong nanguna sa ating programa, ako po ay bumabati sa inyong lahat ng isang pinagpalang gabi. Ang Diyos lagi ang manatili kay katang puso, Aldol Done po. At yun po, nawa, binabati ko rin po yung aking sister wife, katabi ko nandito, lamig na lamig. At sa ating mga anak. Kailangan niya ng yakapsul. Yakapsul na yan, yakapsul. Ayan po, nandito. Ano po, bagamat, yan, salamat. Bagamat posible sa Diyos, walang imposible. Amen. Kasama-sama po tayo ngayong gabi. Amen. From Glory Cavite, to God. Pampanga, from Dubai to Makabebe to Beds. Talagang pinagkaisa po tayo ng Diyos. At sa lahat po, sa ngalan ng bumubuo ng Catholic Charismatic Renewal of Pampanga and Archdiocese of San Fernando, ito po ang programang Metanoia King Radio ng kay Katamong Archdiocese, DWBL 91.9 Bright FM. At ako po'y Brother Romel at nagpapaalam at nagpapasalamat po. Praise God always. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming po ang biyaya po ng ating Panginoon. Happy God bless po sa inyong lahat. Glory to God. God bless po. God bless. God bless.